Tagil ko itong sita. Darami tayo extra baterya. Bata po ito kita kain. Iwan ito baterya. Masaya ka pa kanya ng tingin sa kanila. Sa tinggod ka. Ang gatang lawa ka yan. Kaya na. Aga. Ano hindi yun ito. Bang! Kitas kasi ta sagu. Abay, lagat. Ini marna kan. Itu dikasih tuh tadi. Iya, Sir. Dansat chicken. Ini megalo yan? Girebelo. Pil 1920. Ano check tamo mo kanyan? Level. Lumanta lagi tayo pa. Sige, sige. Gina Jack. Siya tawag kay Chris. Nangunguha ng Kahit ano picture ano. frame. Maglabas natin. Kita dumanan, kita sulok. Kaliburan. Sir. Kaya na ng GPS 25K. Kaya tatak naman itong kahit. Ito nga sapatos ko. Ayan no, makagiging design tamo eh. Good job.
Sabi Beyond ka to. Sundalan to Clark. Ito yan. Take na rin. Take na rin ko. Sige, hindi dyan pa. Stop it up. Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?